Hi guys, so kamusta na kayo? Medyo matagal akong hindi nakapag-vlog, no? Yung last unboxing ko was yung vape pod ko. Tama ba? I'll put the link to my previous vlog dito sa description below. So today, na-receive ko na yung in-order ko through Lazada. Order na naman ako ng isang bagong vape mod naman ngayon. So, upgraded na tayo, guys. Meron siyang 18650 na battery. Sabi dun sa packaging, legit daw itong battery to. Tapos, sinamahan ko pa ng isang napaka-astig na rainbow. I think this is made of glass. Na 510 drip tip. At nandito sa box na to, yung ating mod. Kit siya actually. So, I think this is a freebie. Cotton siguro. So, let's open the box up and gusto ko na mag-vape. I'll be back, guys. Okay, welcome back. So, yun nga, ang freebie na nilagay nung seller from Lazada ay, ayan, madumi pa. Appreciate ko naman yung freebie kaso hindi ganito yung type of cotton na nilalagay dito sa in-order kong product. But, thanks anyway. So, ayun. Nakita nyo na. Aegis Squonk kit. Yun yung in-order ko sa Lazada. Maya, legit check natin yan. So, tingnan muna natin yung box from side to side. Okay, nakalagay dito sa bottom box na ay GeekVape. And then, sa gilid, Aegis Squonk. And then, GeekVape again. And then, what says here? GeekVape, tapos yung kanilang mga Facebook handle and Instagram handle. GeekVape, GeekVape Tech. Di po ito sponsored ng GeekVape. Gusto ko lang yung brand kasi meron akong isa. GeekVape Aegis Boost. Uwi ng kapatid ko galing Saudi. So, ano ako makasmoke ako dati. Kasi meron akong smoke pad nga. Tapos, actually, dalawa siya. Tapos yun, okay naman. Tapos, first time ko makagamit ng Aegis Boost or ng GeekVape product. So, antibay niya. Ilang beses na nahulog yung yung vape ko o yung pod ko. Tignan natin ito siya. Ito yung aking Aegis Boost. Marami na naglabasan ngayon. May Pro na yata. Tapos may Boost Plus. So, pero ito, okay pa rin ito. Nagagamit ko siya. Kaso nga lang, ang bilis masunog nung coil na pinalit ko. Kasi yung pinalit kong coil ay para dun sa aking Smoke Nord 2. So, fit naman siya. Kaso nga lang siguro hindi talaga compatible. Kaya, ang bilis masunog. So, ayun. Sabi ko, ayoko na nung pinapalitan lang yung cotton. Or, ayoko na nung pinapalitan yung pinakang OCC na pod. Mahirap yung ganun Kaya gusto ko yung talagang build na. Ito, palitan mo man to, matagal to bago masunog ang cotton nito. So, ayun, buksan na natin. I'll be back, guys. So, ayan na. Tumambad na po sa atin ang napakagandang Aegis Squonk na kulay ay chameleon. Others call it rainbow kasi yan actually ang nakikita ko ngayon ay kulay green. Tapos sa screen nag-iiba, nagiging blue, minsan magiging siya purple, magiging red, pink. So magmumukha siyang rainbow later on. Or pagka natatapatan siguro ng araw ganyan or ng ibang tama ng lighting. So yun, sa ilalim ay ang lalagyan ng isang 18650 battery. Kasi ito yung pinakang squonk bottle niya. Malambot. Mamaya papakita ko sa inyo yung action kung bakit tinawag na squonk. And narinig nyo naman may air na lumalabas from here.
Ito yung kanyang pinakang mod. Tapos, ang kanyang dirt tip. Bigat. Yun, kita na agad sa loob yung yung coil, yung lalagyan ng coil niya. Okay, mamaya pupusisiin natin yan, lalagyan natin yan ng cotton para magamit na natin. Alright, nakalagay ba rito yung kulay? So, nakalagay dun sa top box, powered by AS chip 2-in-1 bottom feeder kit 10 ml. Yun, no? Pinaka nagustuhan ko dyan. Hindi mo na kailangan magsali ng juice kasi 10 ml yung capacity nitong squonk bottle na to. So, hindi mo rin kailangan magpatak. So, wala kang tank, naka-squonk bottle ka. Pag ano mo, labas yung juice dyan. Hipa ka lang ng hipa. 10 ml capacity. Napakalupit. So, yun. Yun lang. Medyo malaki yung size niya. Hindi ko na maitatago sa pump ko. Tsaka, medyo malaki na to sa bulsa pag nilagay mo sa bulsa mo. But nonetheless, it will serve its purpose. And, stay ko. Lupit. Ganda. Tingnan pa natin kung ano pa yung nasa loob ng box. Let's pop this open. Ay, nako. Okay, so merong user manual. Siyempre. So, importante to para dun sa mga baguhan lang din na katulad ko na magkakaroon ng mod. I mean, basahin niya yan. Tips and tricks how to use your Aegis Squonk. Ako, tamad din ako magbasa. I'd rather watch vlogs sa YouTube rather than read those pages in the manual. So, what's this? I think this is a warranty card. Let's see. Yep, it is a warranty card. So, natin tignan yan. Alam nyo na yan. What do we have here? Some tools. Yung included sa kit. Yung tools na pangtanggal ng mga screws. Okay. And meron tayo dito extra squonk bottle. So, dun sa napanood ko, katagalan, naninilaw yung squonk bottle. Siyempre, depende sa juice na ilalagay nyo. So, kaya siguro meron siyang extra or kung ano man mangyari, matusok, mabutas, whatever. Yan, may extra squonk bottle tayo. Tapos, siyempre, ang USB cable para pag i-update nyo yung inyong chip sa loob na itong inyong mod. Yan ang gagamitin nyo. Nandito yan yung saksakan ng yung USB port nandyan sa side na yan. Okay, and we have here another drip tip. I think this is the 810 drip tip. Tapos tools na naman and some O-rings at yung panglagay sa post. Yun, tornilyo. Alright. At syempre, libre na yan. Meron tayo ditong, I think these are Clapton coils. Ikakabit natin sa post mamaya. So, dual coil siya. Kahipak. Tapos yan, yung cotton. So, kita nyo naman yung difference nung cotton na included sa Aegis Squonk. Yung pala, N80 fused Clapton coil. So, yun, going back dun sa cotton. Ito yung parang bulak na bibili lang sa tindahan compared mo dito na pamunas sa sa mukha na cotton. Something like that. But yeah, as I said, I appreciate the freebie kasi nga lang mukhang hindi ko siya magagamit. Anyways, meron naman tayo dito included na cotton na may kakabit natin later on. So that's it. Yun ang laman ng box. Okay, focus. Alright.
So, yun ang laman ng ating Aegis Squonk kit. Ngayon, i-assemble ko siya. Mag-build tayo. And then, hipak na. Let's go! Okay, I'm back. Ang tagal po. Nanood pa ako ng YouTube video kung paano mag-install ng coil. Kasi para medyo nalito ko eh. Alam niyo na. First timer. So yun. What do you think guys? How's my first build? So babaga naman siya ng even yung dalawang coils na yan. So jujusan ko lang. Tapos yun na. Ipak na ako eh. Tara! So ito nga pala yung sinasabi ko kanina no, na pagka pinisil mo yung squonk bottle niya, yung lalabas yung juice. Yan. So hindi mo na kailangan magpatak na magpatak. I-absorb na ng cotton mo yung juice galing dun sa nilalabas sa squonk bottle. Tapos ready to hipak na. RDA siya pero hindi ka drip ng drip. Kasi nga may squonker. Ayos, diba? Yun. So, naikabit na nga natin yung ating Tengu RDA. Tsaka yung aking calabash style na long drip tip, 510 drip tip. So, nilagyan ko na rin ng juice. At ang gamit kong juice ngayon ay yung Vape Robin's Creamy Avocado. Okay. So, 10 ml capacity, mga 5 ml lang yung nilagay ko. Testingin lang natin. Tignan natin yung screen. Hindi talaga naggaganyan ng screen yan, guys. Siyempre, sa ano lang yan? Sa camera lang yan. So, piliin natin new coil. Alright, 35 yung power. Lobat agad puta. Bahan lang muna natin. Round robin to. Sample hipak lang, tapos charge ko na isang battery. And then I'll get back to you later. 30 lang muna tayo. Let's vape it. Malasa. Sarap. Squonk. Ayos. Cloud check. Sarap.